Nagtronta. Nagpapabidyo si mami mo. Alin Davao. Kaya mga pala tinatanggi talasa. Maurag na maglangoy ang aki mo. Pre-rope kare rope. Punta duman. Tungani oh. Pre-rope. Oh, dahil sa tao. Lampak ka ito. Oh. Bye-bye ka. Ako. Wala ko yung bye-bye. Pasay mo ito yan dyan. Pasay klase ano. Pampinis ano. Oo.
Mapupusi mo na garo. Pa. Oh, yun na. Oh, hindi mo pukpukon. Dalan. Why now? Oh, yun na. Dala dito hiroon. Magawa pa kita taro. Sige, bilis. Tara, daw kita tabalyo. Bilis. Taro pa kami. Pantayan dito dyan. Bakit daan? Pantayan mo dito dyan. Babantayan ko ng ini. Tara, dito. Babalik kita. Ah, narunot na. Dumaga na sa Rarom. Sa Rarom.